Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga po pala si Marvin, bike mechanic, at nagbabalik na naman po sa isang panibagong video na naman. So, today is Friday at hindi po ako nakapag-bike gawa nung meron pa yung injury natin dito, o injury ko dito sa aking left leg sa likod. Medyo parang na-stretch siya nung last 3 weeks na nag-red din ako, pero hindi ako nakapag-vlog nung time na yun. So, nag-decide ako nang gawan natin ng review ang nabili kong bike repair stand, which is West Biking. At na-feature ko to sa aking isang video as unboxing. So, ayun, gagawin lang natin siya ng review, pero initial review pa lang kasi hindi pa talaga siya nagagamit. Although ayan, nakikita nyo na nakasabit na aking Trek Emonda ALR5, which is okay naman din. So ang pagpapasya lang natin sa ating review ay yung durability, yung design, and then yung price. So tatlong bagay lang kasi first review ko pa lang naman to sa aking mga videos. So, try ko lang muna gumawa ng sarili kong review about this nabili nating bike repair stand. So, unang-una, doon tayo sa durability. Okay? Sa durability, ayun, ang body niya kasi is aluminum. So, magaan siya. And then, yung mga joints niya is plastic. Pero yung clamping niya dito, aluminum. So, masasabi ko maganda na rin kasi nga matibay siya. Unlike dun sa mga ibang brand ng although may nasubukan ako dati nga pala dun sa Jeddah. Kasi plastic yung clamping nila. Yung dito sa kung saan iniipit yung bike. And then yung lock mechanism niya parang madali siyang masira. Ayun. So ito, parang kasi siyang vice. Yung body niya dito. Ayun. Tsaka yung lock mechanism niya maganda. Tsaka yung distance niya dito guys, hanggang 6 inches yung kaya niyang ibuka dito sa kanyang clamping. Yun, according sa kanyang product specification, hanggang 38.6 kilograms ang kayang i-load ng ating nabiling repair stand. So hindi naman natin i-maximize hanggang 38 or isasagad dun sa 38.6 kilos. Ang pinakamabigat ng bike ay umabot siguro mga 17 or 15. Siguro ang pinakamabigat na sa 15, more or less, yun, sa mga bisikleta na aking na-experience na i-build. Ayun, ang main concern ko lang talaga ay yung mga joints niya dito sa baba. Kasi nga plastic, hindi pa siya totally solid na aluminum. Kahit dito sa kanyang taas ng rotation lock. Pero overall maganda kasi nga magaan siya. Magaan, madaling i-assemble. At the same time, matibay na rin siya. Considering na kaya niyang buhatin yung 38.6 kilos. Ayun. So sa durability, matibay at magaan. Kayang dalhin ng 38.6 kilos. And then at the same time, yung clamping niya is malapad. So yun ang magandang nakikita ko dito sa ating nabiling stand. And then ang downside is yung mga joints lang sa plastic. So well in time siguro tatagal naman siguro kasi nga hindi pa natin siya talaga totally nagagamit. So siguro konting ingat lang. Sa bagay, mga gamit naman pag iniingatan tatagal naman din yan. So yun lang ang concern ko dun sa mga plastic lock mechanism niya. Pero ayun nga, meron naman din siyang
spare bolts dun sa mga joints. And then dun sa top cap niya. Ayun. Okay? Okay, next sa design naman tayo. Ayun nga, kasi nga aluminum yung majority ng materials na ginamit nila. So medyo masasabi na rin natin na matibay. And then, ang nagustuhan ko kasi dito, yung clamping niya nga dito is malapad yung clamping niya. Umabot siya hanggang 6 cm yung widen niya kapag binuka natin siya kapag magka-clamping na tayo. So marami kasing sizes yung mga parts ng bike, like sa seat post umabot ng 38 something diameter. Ayun. Tapos malapad yung bracket na dito. And then, ayun nga, magaan. Magaan yung stand. Kaso lang, ang downside is yung wheelbase niya, yung kailangan maluwag yung space mo kung gagamitin mo kasi naka-tripod siya. So hindi siya, kung medyo makitid ang space mo sa bahay, so kailangan talagang maluwag ang base space mo kung paggagamitan mo to ng as personal. Maaaring doon kayo sa garahe, sala o sa kusina kung medyo maluwag-luwag ang kusina. Pero sigurado sa mga bike shop naman or kung gagamitin dito sa mga bike shop, like for example ako, kailangan kong ng maluwag na space. Ayun, kasi nga naka-tripod siya. Yun lang medyo downside. Pero overall okay naman siya kasi magagawan din naman siya ng paraan. Yun lang ang ating view sa kanyang design. And then, doon tayo sa price. Ito nga, pakita ko yung price na dito. And then, nag-check din ako kasi nabili natin siya sa AliExpress. And then, nag-check din ako sa Lazada sa Pilipinas, which is umabot siya ng 4,000 plus. So compared dito sa price ng nabili natin sa AliExpress, so mas mababa siya compared dun sa ibang website or online shop. So nag-decide ako na bumili na lang sa AliExpress. So yun. So pero compare sa yung alam naman natin yung pinakamagandang tools na nabibili natin diyan sa market, pero hindi ko na rin paabutin pa dun sa ganung price ng para lang sa stand. So kumbaga dito lang sapat na yung natin, magagamit lang natin siya ng mabuti. So yun lang. So ayun, sa review natin, recap lang tayo. Durability, ayun, magagamit naman ng maayos. At kaya nang magbuhat ng 38.6 kilograms. And then sa ating design, yung magaan. At the same time, nagustuhan ko yung pag-clamping na dito sa bike. Maluwag, mas malaki yung base ng kanyang pag-iipit. And then dun sa price, ayun nga, masasabi ko na mas mura compared dun sa ibang website na supposed to be doon ako bibili sana, kasi yung kapatid ko ang bumibili ng mga ibang tools ko sana para sa aking gagawin na i-open na bike shop. Siya nang pinapabili ko doon sa mga ibang parts na kailangan ko. And then nakita ko na mas mura siya sa AliExpress, kaya sa AliExpress ko nun siya bili. Ayun. Okay, sana nagustuhan yung video na ginawa natin ngayon at sana nabigyan ko ng hustisya yung ating pag-review. So bagay, ano pa lang naman initial review pa lang naman. So siguro mga after a year, gagawin din tayo ulit ng kanyang review after 1 year. Doon natin siya makikita talaga kung umabot ba siya ng 1 year. Hopefully, nagustuhan niyo yung video na to at pakipress na rin po yung like button. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, consider niyo na rin po na mag-subscribe sa aking channel at pag-click po ang notification bell. Gawin niyo pong all para makita niyo po ang mga future videos na aking i-upload dito sa aking channel.
Hanggang sa muli po, ako po si Marvin, Bike Mechanic. See you on my next video. Bye-bye!